Oops. So ayun guys, magandang umaga. Dito na tayo sa papuntang Lucena, Bicol. Pauwi tayo ngayon ng Bicol ngayon December 22, 2022. Ayun o, Red Horse. Kanina doon pa lang sa Chaong saka Sariaya, grabe ang traffic. So iwan ko lang sa mga susunod na dadaanan ko kung grabe ang traffic. Kasi ngayon pa lang kung titingnan mo dun sa dulo, matraffic matraffic ngayon. Magki-Christmas season, grabe. So yun guys, abangan nyo ko sa akin vlog na to. I-update ko kayo kung ano mga sitwasyon sa madadaanan natin. Tingnan nyo naman siguro iwan ko lang kung baka dumaan ako sa dait o kaya sa mga bypass road dyan. Susubukan natin dumaan, pero hindi ko pa sure. Malalaman nyo na lang yan sa video ko. Sige guys, stay tuned. Woohoo! Medyo malayo pa tayo guys, pero siyempre drive safe always. Dami talagang mga bumabiyahe ngayon pa uwi ng probinsya. You know you're everything you need. I could never see that door was so full. Naku naman. Dito tayo sa underground. Yan pero saan itong bus na to? Sige nga, mauna ka na. Grabe naman itong bus na to. Harangan na nga natin to. Ganun din naman. Ayos dito, paunahan. Pagbilao. So ayun guys, kahit hanggang dito sa Pagbilao, grabe ang traffic. So ayun guys, medyo nakawala na tayo sa traffic. Dito na tayo sa kahabaan ng iwan ko ba karong ano to. Ganito lang sana, walang traffic para magandang biyahe, tuloy-tuloy. Pag traffic kasi nakaka-bad trip. Siyempre mainit sa katawan. Tulad ng tuloy-tuloy presko. Kahit chill ride lang, okay na yun kasi siyempre punong-puno tayo ng karga ngayon May angkas ako, may karga sa harapan, may karga sa likuran. Kaya tamang lang tayo, takbong yami lang. Dadaan tayo guys sa sa Bitukang Manok. Abangan nyo ko na. Alright, welcome bundok ng Peninsula. Pero hindi na tayo dadaan dyan. Ayaw kung dumaan dyan, siguro saka na lang. Grabe rin dandan dito. So yun guys, kung pwede na pumasok dito sa zigzag, papasok tayo. Kasi dati ayaw, ngayon okay na siguro.
Diyan kasi medyo nakadaan ako dyan eh. Dito kasi maraming mga tanawin na magaganda. Kaya siyempre gala-gala muna tayo. Quezon National Forest Park. Ha? Uy, pinatigil tayo dito sa alanganin ah. Hindi man lang nagsinyas sa mga kulukoy ah. Okay na? Buti na lang malakas umatak si NMAX. Kaya kayang-kaya ang mga matatarik na Merry Christmas daw pala. Kaso wala tayong barrier ano. Wow naman sila. Sisa na kayo. Sa mga nakakotse, maraming mga pera yan. Ano? Sarap ng hangin talaga rito ah. Hello? Ito na. Yun na. Terus yun o. Yun. Oh. So yun guys, palabas na tayo sa Zigzag Road. You know. Alright. Back na naman. Nangangamoy yan ah. Nangangamoy clutch lining. Grabe. So ayan guys, umulan na nga dito. Tingnan nyo. Basa na ang kalsada. Madulas. Ay naku po. Drive safe sa lahat ng mga motorista dyan. Yun, buti na lang sumikat na yung araw. Grabe ang traffic. Papasok tayo kahit paano. Papasok tayo paunti-unti.
wala eh, pag maghintay tayo sa mga ganyan, aabutin tayo ng siyam-siyam. Kaya pag nakita natin na medyo maluwag, pasok. Okay, pasok ka dyan para pag nabutas ang gulong mo, iyari. So ayan guys, dami ginagawa ng ano dito, kalsada rito. Halos karamihan sira-sira yung kalsada. Kawawa yung mga motor, lalo pa mag-overtake, tapos tatama ka pa dun sa lubak, eh malalim pa naman, kaya sira ang mags. Gateway to Bicolandia, Camarines Norte. Ayan guys, oh, Gateway to Bicolandia, Camarines Norte. Nasa Bicol na tayo guys. So ayan guys, oh, padait. Magiganta kayo sa dait. So ayan guys, dadaan tayo ng dait. Subukan natin ang daan sa dait. Puro dito mga bangkingan eh, saka walang mga bigar dito ng traffic. Yun, oh. Uulanin siguro, pero kung doon siguro ako dumaan sa may Andaya Highway, kasi nung mga nakaraan na Pasko ron, bago rin magpasko, ano eh, halos grabe yung traffic, mahaba yung traffic doon. Kaya yung iba dito na nadaan. Kaya malalaman natin yan mamaya paglabas ko dun sa Sipukot. Doon na tayo lalabas. Meron din ako dito mga katrabaho eh, mga taga rito sa dait, yung mga paralusik.
medyo maayos sana ang mga kalsada rito, pwede na naman itong mga pang ano, parang pang racetrack. Katulad sa Marilaki, maganda yung mga daan doon sa ano, pinapangkingan talaga. Pero dito okay rin, mayroon din mga magaganda pag ano, kaso minsan mayroon din ano, mayroon din mga sira-sira din. Maganda na naman ang mga ang kalsada rito, malinis. Sana hindi madulas, sana makapit yung gulong ko. B-Rubber. Shout out. Yan o, may pulse. Oh, ganda. Madulas, kailangan dahan-dahan lang.
Uno. Lily Kids. So ayan guys, pabalik na tayo ng ano, Naga City. Iiwanan na natin ang diet at grabe ang ulan dito sa diet ngayon. Sana ba yun? Dumuplo sa dulo. Grabe ang ulan sa diet ngayon. Legazpi, okay. So ayun guys, dahil sa maulan, abangan nyo na lang ako pag nasa Naga na ako, kasi baka masira yung aking camera. Mahirap na, mahal pa naman. Sige, ride safe. Yeah, you got that yummy, yum, that yum.